Binalalag ah! May laser mo na ako. Yeah. Ano? Yeah. Paano gawin? Ayun, pwede. Ayun ka na dadamit. Ha? Wala daw tayo na kinili. Basta na. Ano yun eh? Pwede taas. Kasi may... Now, Basta nagtatanong ko ako. Huwag ba yan? Wala pang kwento. Akin, wala pa akong hindi. sana ko pa din ang kasimuro. Hindi ako Hindi nakalaban yung dito. Wala! Yan, malaban ng duwa. Shit! Nagdilaban na ng duwa. Kabihan mo, nagdilaban na ng duwa. Uy. Parayo yan. Sa kaya parayo. Ala! Dali na ba na? Tagay na ba na? Sabon! Kasi ano, Kurang pigil ko sa lima mo. Pero sa open na yan.
Mahina dyan. Yan. Okay, Dodge. Wala, si Pushi na.
Huwag yan ang maliit. Mama, Saros, pwede patukan. Kami, palibilog kami. Sino ka bagay naman rin natin minuwa. Maagi din naman sa banyo, mabasa sa banyo. Talaga ito ni Bilo. Paano mo? Uyan na nakagyanan. Kaya gamitin yan siya. Oh, naku. Ito mo may sinumig. At ipilit ko pa kung alto lang. Congratulations, boy. Oh, Alaman na di sa dua mo ko kanyuan. Nakatulog ka. Pag may kikuan si Dili ko ano. Ma. Yaw man sa nandun sa kwarto niya. Ma. Musti mo sa kwarto niya nag-apulan kanina. may duwag na. Sana maapot pa. Paano ba na tayo nag-iba na ito? Oo. Pero sabi ito, pabalik mo ba? Sa iyo na ako. Mawala ka naman para sa alay. May gini ko na naman. Ayaw ko na
lang sila eh. Dapat ay kapatid. Ano na, hindi ko alam na sinakakatong. Ano talaga na tayo? Magaling ba ito dito? Kasi kita mo rin, dahil natin, ay wala diretso na ako na hindi man kami ko nakasama. Kailan na yun nag-contrade eh? Walang isa? Ang sabi na sa ako, yan, yan. Ang sa mga gamit ko, di mag-isarap ko dyan. Dapat na yun, ako dyan na. Ay, wala pa. Hindi na nakarekit. Wala pa talaga. Yung mga bago, yung bago. Parang ko naman yung ako ba, kami naman, isarap ko sa gra? Kaya sa gra, ako ba nakakasabi na ka? Kaya ang bibig, dapat ikaw niya na duman. Matako na duman. Ay, ayaw mo nga sa kusina. O, thank you ito. May mga bago ito. Niya. Thank you pala ni Taag. Duman sa imo. Ang gas. Ay, ako baga sa imo ito. Sa iyo talaga ito. Ayaw mo ba sa ibay? Ano ito sa imo? Oo, kung mga kita ka sa bago ito. Pwede na ka na kung sinini. Sabi mo, sinamot ito. Sa imo man sa ito. Sa iyo? Sa iyo? Ayaw ko rin ako. Wala, ang gano'n, ang dangan. Pero hindi ko lang sa iyo talaga ito. May pakag sinamot sa iyo doon. Mga bago na ito. Gamit mo ang sarapon sa mga pagkakas. Ah, hello? Kayo po. Ngayon kayo po. Kumain ka na kami ng palo sa kuya o. Naaano kung galing mo kang matitipon. Ano ka? Nakakakyan mo sa palo sa kumain. Wala. Gaster, tandakaw. Gaster? Magaling mo yung gaster. Pag naglaro na ako, nagkalito. Wala na ang matira sa nagkarinig mo sa nagaw. Magsaya. Bawal. Maganda na yun sa makikita. Ako, dito, hindi ako. Pag kalawanin ni ano. Wala na ako na nagawa. Kaya ko pala kula. Pero kung ano, hindi ko pala ako. Mahal na sa di ba ang lulubog na blouse? Blouse, top. Oo, asot mo. Ano yan? Eh, ano? Ha? Hindi na yung blouse. Marami ko blouse. May wato.
Bale, papayaan ta. Nagiling ang video. Galit na. Ako na nag-claim kayo ng mga galing na nakaano. Dapat kataan. Maraming ka na. Ang siguro, maguruhan ko na magturugan. Maguruhan ko na magturugan. Gusto naman sa dapat ko. Ikabakan na ito. Ini, kaplayan sa ini. Para sa wala na kayo mag-apply. Wait, Actually, yung dadaw, kung mag-apply, ang ganun. hindi mo nagiging ka dyan. Ano sa kayo, nakapangalan sa napilit. Sa puno, anong pinipili? Kung baga, masakit. Side. Kanya-kanya na pa. Sa bagay, yun ang paano kaya? Gawa nga magpakalay. Ako nang sila. Saan maano ko? Hindi ko papaano. Natulaan sila saan. Gawa nga sa mga naman. Sa indang. Sa paano ang gamit din. Sa indang. Sa indang. Wala saan. Mga iba mo lang may sige. Pero maabot ang panahon na hindi mo bebe. Sa indang. Ay, nag-aaral na sila ng itong yung ko ito, tapos may karong tapos may karong ano baga. So, anong kanyang baga na ano kailan? Oh. Sabi ko nga, tayo may itong Uda, pambriya po. Ha? Hanggang nag-ano ako, talaga na ako, mga ano na, apat, pali mo na dito. May itong doa, may, sabi ko sa'yo mo dito, may kulay orange pa nga din. Sabi ko, doon pala itong sa'yo mo, kaso mo nga. Sinabi ako sa'yo ko sa'yo mo ito ko na ito. Sabi niya, sinabi ako sa'yo ko kaya pitsuan niyo ko ito sa'yo gusto, kaso mo nga. Madali lang ang pakit. Tapos ang doon mo. Hindi, sabi siya baga, ano mo, ito. Anong baga? Ano ba? Requirements namin, ganun. Wait. Ha? Ang which baga, ano yung nakalaw ng tungo? Ay, alabaon. May kinano siya. Miss ka na dito. Tapos, ngalan ito, pangarang ka. Pinakapangarang. Ha? Tapos, pinag pa niya. Ano? May mga pirma na dumagin. Wait. Parang mo niya, ano? Ang sa'yo mo?
Ikaw nga rin. Ikaw nga rin. Iyo, ano na ba? Gani pa pala sa baga. Ngayon, ano, Saan yung ito? Hoy, daw, gitsa din yung ano. Mga ano. Lakaw. Deman. Tapos mga man. Baka switch. Baka switch. Naramdaman ka. Wala. Naramdaman ka. So, ano naman mga Hello? Kaya hindi mo din ang mga tungo. Hindi mo din ang mga tungo. Hindi mag-lock ka masaling. Kaya talaga ba ano? Diyan ang ano. Kasi hindi ka magamari sa tulay. Huwag ka mo dyan sa anime. Wait lang. Diyan ang ano mo. Diyan ang dahil ang tungo. Kasi kamay ko, sige sa mga tulay. Ado, white na. Tulay, dumakamaan. Tara. Kirain na natin yan. Okay? Basta naman nakakita sa pinuna. Ako ay na sa hospital. Kaya parang yung nag-ako na sa hospital. May ako kasi dito sa bago ma-wild life. Wala, sinurok ako. Ako nga rin. Manila to. Pinagtatara mo. Nang dumantan siya. Magpakirin ka din ba? Oh! Kaliwa. Alaog ka pa. Kung lamang ako. Wala ka naroon sa inyo. Aram, mga ano kayo sa ngaki yun. Mga ano. Nakabalik na lang ako. May pagsabihin. Tigbak ako. Pag na-develop yan. Mga ano. Yan. Ang ngaki yun. Ito ay duman, puti man. Tapos, ano. May ilongan. Ayaw rin. Darog sa ano. Dahil darog sa ano. So, yan magkakainan. Kaulaon. Ayun. Yay! Ang galing! Ha? Diba? Shine. Parot! Yay! Badala naman ako! Fuck holy! Last time Halika na. Huli ko ang ano. Huli ko. Ikaw huli ko. Uy! Ano po ang programa? Paano niya ako daw? Pinatapan na Ay, gusto ko din. Wala ko lang na kayo. Ito, ano kaya na ito? Kira din ako. pahanap. Kunyari, may nailig na kung ano ka. May nailig na ako. May kulay blue ito. Mata. Igo kami ganyan dati kaso kulay puti ko lang. Kulay puti ang ano niya, ang kulay. Tapos ang mata niya, kulay green sa bali. Tapos kulay blue sa bali.
Pero kung kita, dapat namin yan. Ito, pag ito ang ano, Mga libo mo. yung mga anay. Ito para sa sure na tapos yan. Wow. Wait, may tinta ko sa'yo. Wala ka ako. Gusto ko rin magaling ka magaling sa kaya. Magaling ka magaling sa kaya. Yung lago, no? Lawas ang sako. Daig. Daig. Sige ng dulago. Dahil na. Na. No, tayo ng katulagan, no? Pusin ka nga dito sa kaya. Ang paguna Pusin ka nga dito sa kaya. Dahiling. wala mo nagbuwa na sirko Ben? mo. Ano na yun, ako pinadala ko sa'yo. Lawaro sila kayo ito. Yan po gano. Saka na. Ano sila kayo ito? Dahiling. Ano sila kayo? Dahiling. May sorry lang. Dahiling. Taon. Yeah. Dinawat na ako. Dito daw. Kaya ako online. Malo? Hindi ako. Ano ka may gusto mo? Uy, ikaw na daw si Jijan sa dayutan. Ayos lang. Ano pa ang ito na? Alam mo, ka na si Bala na wala ka dyan. Pinakasuduman na ano. Dalawa ka ng buwan. Masarap. Dumang palit. Kanya, ayaw. Talagang bukas. Yan pa ano. Yan pa ano. Na-stop na. Parang ka pa doon ang atin ang dyan. Kumbukumboy, dali kong kanyon. Wala lang. Ang pakanan mo. Sabi nila, ang pag-isipon talaga ito. Eh, hindi ako nagsasabi sa kanya. Ngayon ako nagsasabi. Marinadig di ba nan? Bakit mo nga kami digday? Yung pagkakot ko. Dati na itong luto. Bakit may step? Dati na itong luto para pinalang nila pagkaluto. So, maganda na. Dahil ko ba ng pag-ibulit din? Mas kaya na siguro luto na luto na. Pagkatapos, ano, bago niya natulog kami dahil kung palag, ano, ano ko, Ryan, di ka na lang tayo magkita. Siguro pa ko. Kita ka po? Tig-aral ko pa yan. Kaya ang gusto niya ngayon mo. Dahil lalalaman si Balan. Ano na? Ako lang na. Kaya ka mo na. Alam mo, gusto ko na yan. Hindi ka may nababalik ko doon. Hindi ka babalik ka na. Pero huli ka ba na no? Nag-inom siya. Wala, hindi ka lang mo. Nagdapugado kaya si...
Si Nina pa. Bakit? Magaling magandura. Minsan, ng taon na sa loob. Ikaw na naman po eh. Ibigay ko sa anong nulot ha? Ipo, mangga natin para sige yung basketball. Yan pa. Nalalaw ko ang ating kung ang hindi ko dito. Sabay. Kuya, siguro mo. Makahira kung
ako din matapos. Wala, hindi naman katulad ako ni paring mo. No? Lahat ng buntag. Uy, yo, may ano po ta? May ano? Ilu ka saka, ayun. Yung pa yun. Wala ka ba na ka? Nawala ka siya. Kanan, pumito. Papayain si Bano. Mali, ay, pinansin yung balik. Magtagayin ka kaya. Babalik silang daburunan. Magtagayin ka nan. Nandito na sa pagdiling ni Banaan. Wala mo pag-alan pa, be. Ito na. Lahat ka na na. Lagi na. Din na Banaan. Ano ka nito? Ano magana ka ano? Gabangay. Hindi, ang isa tao. Para kalibangay. Harap na. Banaan. Ha? Alin ang ilo. Lahat ako na may inutang ko ang sumbong ko. Wala, kumukuha ako. Nagayaan. Ka din ako. Rato. Saluri dili. Para sa ito na. Ako. Ay, puta ka. Sige pala kaya. Hindi ko nakuha kasi ang Ano, sumulan nyo? Ano, magyan. Kasi, Ha? Oh, yeah. Kaya pwede ko lang sa pera. Ayun siya gabi ko.
Ako, paano ba ang ano, 1.5 times, mustra? Kasi ba pa dito? Yan. Ano yung pag-magic ako, tagay lang yun, yung mustra, pag-dapat, ay, tapos ang sa pinakadako yung gamit. Kaya kami sa nang ba hindi nila, dahil pangati o. Wala ko ba ganun? So, para yung kuya ko. Kaya yung talaga pinakali. Kaya mo pag 17 na sa Bang, taas ka sa Nakuha mo na, iyan ako lang din. Slow down. Ay, ano? Kamusta ni Micho? Pwede mo lang gusto. Diyo pa lang. Dahil magsikat tapos dahil na. Ganyan nga, ako po ang dapat hindi ka agad. Kaya marami kita rin kayo na Kaya, mag-ibalat pa po, paligyan dito na. Natakot na din naman. Hayop nagdadraft, nagduwal. okay. Buti kaya kasali mo na. Nandaan. Okay. Dito rin. Ano, nag-
Ano na, ito yung TikTok. Ay, mo TikTok. Ako yung tabak ko sa inyo. Boss, iya mo na. Ha? Ano? Yung nagbuta sa inyo to? Dada. Tayo mo. Dinaglaho po. So, bigla ikaw pakawag ko na. Ikaw pakawag ko. Oo. Oo. Bakit naman ito nakita? Bakit mo? Oo, ikaw ikaw. Kaya na. Dali na, oo. Uli na, gulo ka na po. Kailangan. Hindi na yung isa, tapos na nga, kaya mo na nga, nakahulog na ako. Hello, yung, at ako, nahulog na ako. Kamu mo talaga? Di mo kung ito, alam mo ko ka? Ha? Pinag-ayri, talaga. Abuso. Kahit kapag tayo na, hey, man. May sound. Ano mo ano, sa sound, kasi ting, yung sound. Yung, dahil na, ikat sila, di ba? Oo. Bariyaw pa nga iba. Hello, Murakot. Ano yung Rider ka nga, yung pagkana na!
pabiyahe na ako sa nga niyo. Dahil na si ba na pabiyahe ko sa ata. Pag may bus na po, ayun na ngayon. Tapos si ano man, si ano man, si Pimelo, di kami nag-teammate. Ako yung sabi mo sa pula. Patuhay ko mo taga. Ya, may kumpan yung diretso kasi. Hindi ko na wala. Ako nga yung sa iba ng panahon. Anak, ano ba na? Jangan, jangan. Kaya na muna, ano na? May kumpan yung anak? Oo, bawal ikaw. Nabasan ko. Ang kaya ko oh, ano na ba na? Oo. Ano kalaban? Ay, Ay, kaya kaso. ako man daw kakumba, man daw akong di na oras. Hindi na mo try. Pares na kami di managala. Eh, mo pa na ako kung patin si Jay? Kaya, Oo. ako nagamit ko. Nakalat ka. Ang ko naman ay ito ang issue. Kaya access mo. Namin, kailangan sa Nagana ni ano, kasino. Hindi na, ano. Binayarin muna ako. Hindi na, ano.
Ano ko pa yun? Pandaw na. Uy, hindi ba ako na kasi? Ano na ako? Wala na. Kapag, ganda. Gurut-gurut ka mo sa laro. Tayo na. Kakain na tayo. Ang buhay kong panyo. Wala na ako po ay. Hindi mo ako makagawa. Nagsanalo ako. Ay, rin ko. Ay, pinanumit mo naman. Ay, po ako. Hindi ko pa kumain. Malayo. Dali ano. Ano? Ay! Sa tray. Up na. Anong yung dalawa nila? Tray. Ay, sabon pala. Punta ko Ay, nga, tray. yung kaibigan mo ako. Yeah, tray. Ibang ako. Hindi, walang luwa. Wala di ako nakapon. Dala-dala ko nila ng phone. Sige, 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 sige. Bakit pa nga, di ba? Bubo ko na ayos na. Ayun. Ay, hindi ako nakapunta. Dito na si Jay. Jay. Ano si Jay ko pa rin makapunta rin? Tundo na. Magaling ka na nakapunta. Pangadi ako. Ay, hindi. Pag-bulmos ka. Sige nga, pagsulog ka. Magkatungkal ka na. Magkatawag ka po sa mga. Hindi, ano, ako sa lugar. Ano ko ko, nako? Montito, bananas.
Ay, dalawa ko dyan kung ano.
Dapat ilit yung gamit ko sa'yo. Lagi na sa Kapaman. Ganda ka na ba nagkagulit mo? Hindi ako. Hindi na pa rin magtabang. Ikaw ang bata. Ano ba ba? Siyempre, ako lagi. Lagi na. Siyempre, babae lang sa puno. Mas kita kami sa gabi ko pa. Wala pagtatang wala. Udas ka ba naman? Yeah. Ayos ka! Nagano, nagano ka na nanay? Gusto ko ayos na ako na. Ayos ka na daw, na yung kadawa. Oo, pagdala ka daan. Ayos ka na ka daan. Bakit siyempre? Oo. Private din ba? Nadala ko. Salo. Ayaw ka na. Baka naman dito. Bakit? Ano daw yan? Open tree na. Oo. Ayaw ko na. Kaya parang magdala. Maganda din na lang ka na. Ito ka, maganda. Maganda din na lang ka na.
Wala daw kung country na yan. Ito rin. Di ba kung benta, kapag yan, Ah, dito na ako. Ano ba tayo ng Palitan mo na ba ba? Ano mo na pa? Yun.
Ano pa yan? Alam ko na, anong dahula ka. Okay, kung bakal kumain ka ng gym day, ng gym tray, pwede kumain. Pag bakal ko kayo, bakal ko naman yung sleep. Tapos ako malinig ko sa road. Yun ay lumalik yung day. Sige daw.
Ay, report. Yeah, I know. Yeah, I know. Oh, report. Gagamit ko na. Ay, sige. Man, man ako kung ano. Open man. Wala ko sige sabi mo ba? Sabi niya, sabi niya, ng passport. Bang pera ka na ako.
Ako, kasi, ano, may section. Oo, ano. May out na? Number. Ito ko na. Ito. Okay man daan. Okay. Now, Lala. Lala mo na yung may good ko. Or, yeah. Ano yun, na-inform ako sa mga it's my birthday. It's my birthday. One, two, three.
Diyos, malusik ka sa Diyos na lahat. Lucian, makapisan. Bobo ka. Ano? Ako, erosip ka. Ano? Yan, diyan ko nga. Marilagay mo mo pisik ka nga. Ha? Ano mo pisik ka? Okay. Ay, wala. Kan, tumayan mo. Iyan, dumusag din yung wait. Gao. Najek, makakali na Jek. Ha? Kaya na ako. Kaya na ako. Ano na siya? Straight. Jek, kukuha na. Stop na. Ay, jump mo na. Pagkira. Hindi ka nag-call. Basta kayo, load. Mag-isip pa.
Ano may ganyan? Init. Ano? Saan ka lang sa daan? Saan ka lang sa daan? Ayaw mo ito. Diba? Balik ka diba? Nagulat ko.
Gusto mo. Ano ka naman ang kampong mo naman? Pabariyan ka. YouTube ko ah. Ang like mo ba? Asan mo tayo? Hello? Dito. Ano ka naman ano? Ano ka? Kapag this is from the buffet. Mabala kong start yun. Bakit yung kanya eh, saka mo cellphone. Para may iplikasyon ano, so hindi ka dapat. Ilalagay ko siya na si Manang. Yun yung isa. Maganda nga yun. Pero kung isang siguro, basta, paon. Wow, good! Baka ako ayos lang. Ano? At kung gusto mo pag may araw na ito, ay ka nga, tolong tao ay sila dito. Bagay dito yung ano dyan ang
Damage ko nga yun.
Ha? Pagin ako sa ano mga. Shadow. Out na. Okay.
Bakit ako napuntawan? Kasi sa loob. Sige na po. Yan daw, yan daw. Ito na, oh.
Open door. Kaya ako okay lang yun. Ginamit ni mama. Kulay green mo. Tanungin mo si mama ginamit niya.
Tapos, kailangan ko mag-door, dito kayo na. Yun lang, ayun pa. Wala ko mag-display, ako dyan.
Para dito man ang ulo. Ha? Ako yung ito na umalis pa yung buka. Para ano, para pinaratas ko nga yun. Sa milit na. Ako eh, ito ay talaga. Mga ano buka. Nakadog mo talaga tayo ng sinayo. Saya sa kumay na umaling ko. Malaking body. Sige, kayo. Bakit na ipang ko natin sa Yung anak may titinda. Nagtinda. Dapat ako. Babaan na. Ano ito? Ano yung chocolate? mukha ko na dito. Ito na sa lahat. Sabi mo, pinaligot mo.
Nag-pera ako. Ha? Pinakali ko. Ikaw na pa yung mga kami ko. Hindi ka matagal doon. Yan. Magkama ka na. Yung petado mo. Gawin akong list na marakalan. Tilapia mga Yun ito ba? Oo, pero ito buwan. Ang maganda yung school. Dapat lang galit ang jibot namin. Pero, Bubo kayo, para naglaro si Carla. Imbis lang ang gamot kay Van. zero, this is school. Patangay ka na daw ng Lakers. Sumunod ka man ito nga, na Porto, isa mo sa Porto. May sakpat pa sa din na tao. Isa mo Ang pag-oran naman, so Lakers tapos Golden State, tapos so Nuggets. Pero nga, Porto, Pag-oran na kaya. So mga kaisip tayo sa pag-oran nila. Ba't yung mga pamit mo nga, Why ba? dapat daw na pamit yan. Ano kaya pamit na ito? Ano ba itong pamit na ito pera ko? Good! Gusto mo sila nag-isip, mga iga. Magaling sa nga ito, Sanribo. Bakit? Sanribo. Yeah. Mga drama sila yung tama ang nag-inis. Kaya Pinoy, tumurang ito ba din? Bakit mo? Wala ka nga, wala. Iyo. Malakas ka? Malakas ka ba? Kaya ka. Yung babae.
Bawal pa daw sa kanya, galing na daw. Kaya na talaga. Yo, malakas ka! Hindi puta ka, sabi ka. Malakas ka siya. Puta, uy, siya! Siguro G, 0, 010. Puta, na G. Google kayo. Ano ko, minsan na nga yun. Ay, kamu tudo ay. Bukan duit na kaya. Patalo di ka dito sa pamilya. Ito ano ang first draft. First tayo. Ayun sa hindi yung napilitan si Jordan Poole. Dila mong nag-ulo, kalinga. Nagkata talagang iyo, tabubo siya, dahil ka, yung mga dahil ka nito na ako na ngayon. Sabi ako, sa ulo lang. Wala ko ngayon. Tupid, sa ulo, binot ka ni Tupid. Pag dinagasin sa iba, gawin ako. Yan, matali ka mo ganun. Kaya naman sila kumpanya, kanina nagkakabot na isa. Ano naman ako? Lapil daw ang kahit na nagsusuloy sa mga pilihan ng usawa. Ako nga, nagkakabot kahit ang ano pa, Sonyo, yung tamang mag-ini. Ano yung mag-ini yung iba? Ito. Dapat, hindi yung malos ka. Lang nga, pag ginaglas ka, pusta mo. Pusta mo. Ay, pala. Demo. Basta kayo, hindi ka ng klase. Ha? Huwag mo. Pare. Huwag mo ng klase. Ay, ha? Ano niya? Nakabalik ko sa mga ano ba yung gawa yung model? Yung mga babalik ka na din, diba? Sasabi ko sa libaw na ako, yung ito, Nakikita, John, buko. Subrin ang ngayon pagda. tulo, Isya. At kaangay, yun. Talaga ito, may mga Kukurag na na, magkapisan, eh. Iwan na, di pa palit. nagpakit kasi naman. Pero okay. Yung mga tumaan. Sali. Nagpakit ko kasi hindi na. Nagpakit ko kasi na ito. Ako pa gusto niyo, nagpapalik ka rin. Ano ka, hindi ako ka. Ano mo ka itong pangalan? Ika na po. Gamot ako, nagpasalit mo siya. Saan mo na ako siya? Ha? Ba't ako di ka nakakawa? Bumungayip ka. Oo, ang Diyos, ayip ka. Kailan ka ano, Diyos, ito. Orang ko na lang magka. Mag-stream ka ba na? Balik ka.
out, kaya ako na. Pero madilim mo. Ano kailangan kita na? Hindi mo na nila. Oh. Ikaw mo sali. Hindi ka napapansin. Uy, ang tagpunton. Nagino ko na bagambahan. Nagino ko malang inahin. Ako na yung siya ang ginaro ng wakaan. Pagkano. Pero po, hindi ka magtatao. Ba't itigan ako pati reverse? Ang parang spin daw ako na. Reverse day ah. Hindi ba, itigan, tigtaran ka nga, itapungan ito. Kaya nga, hindi ka, hindi siya tigawa ako. Ay, guys, So, ano ba yan? Ano yan? Nangkil ko sir, wala na. Pati naliw na ngayon sa ano nyo. Hindi. Itong nali, itong nali, para tigigan, itong nali. Nali ka kayo na, Ibsa. Kailangan kayo gamito, pang ano pa man yung design. Makaling na kasi, wala yan. Agad mga nali. Ito. First time mga Ano ba yan? Diba? first time mga mayroong nga, bumukhang na nga. Hindi din ako sa palito. Pinakabaw mo. Ano ba? Ano nga? Pero, Ito mo na nga. pagdawa. May nailing ako. Uy! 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 Ano pa nga ka? Ba? Ay, ako ba? Ikaw na kumain. Bakay? Ay, bakay? Ayun mo kaya? Ay mo nagbiro. Ano mo ba ba? One. Yung malaki na ba? Hello. Magkala ka na? Mula! Eh! Puta kayo sa mga ito. Laki na nakuha na. Ocho. Puta mga ito. Ha? Isang nga ito. Ang yung video na ito nga ito. Yung ba ano? Pagkali ka dulit. Dapat naman marami. Sabi daw kayo video ko gulit ito. Kami ni Goro Dinay sa video. Tangaw to. Bilang ka sa ano? Fifty, magaling yung 50 na. Alam mo nga, ambos ko bus, sinusulit ko na. Pwede ba kalis yung to? Ano nga? Kinagabubo kami na lahat na. Gawain mo akong doon yun na yung magana. Adult ka nga, isa. Lubot na ito. Pado, balik ka na ito. Magaling ka gawin ka na yun. Bakit? Para abot na ito. Para abot na isus ko pa. Sabi mo, alat ka nga ito. Matipak na ako para abot ang ilawa nga. Matipak nga ito. Gusto mo kaya Ano ka? Ang bigat ko. So, kulay-kulay, yan na lang mo. May maano. Tiyo, mag-tiyo ka. Magdala ka daw.
Hindi ako biyari yun. Tarot ka ka. Kaya no, electricity daw. Lapa! Ang gawin mo na. Ay, kung tayo sa ilay. Wala daw pag-portrait. Ngayon mo yan. Ngayon. Naalala mo pa ba na siya ay tanga, sabi mo agad. Kaya ko sinabi, kaya ang umulaan. Pero nga, ano, timap ka mo, timap. Timap. Foto tayo. Alin mo sa mga ano mo na, alin mo sa mga ano mo. Ako si Bado, mahal din naman. Bado na! Huwag na ka no. Kasi na kotse yun. Kasi sabi niya, maurami na. Pero mga ito, nakikipag siya. Sabi niya, maurami siya. Ito na isagot mo niya. Uy, napako na siya. Sabi niya ay maurag siya. Pero ata ito ang malusga. Ngayon, Aminin mo na hanggang sa buka, sila maurag sila. At nakita ko rin sa buka. Subukan mo nga, hindi ko lang. Subukan na bagaw. Hindi mo nga yung bago. Ba, yun yung isang iba. Hindi mo, bago. Sa porot na tagagawin. Hindi ba kuya? Kasama ko ako. Sabi ko ba gawin din yun? Ang anak, bubo pa nga yun. Kasi bubo pa. Kasi tanga mo sa nagawa mo. Kaya ang piyo. Marunong sabi ng mga anak. Oh, boy, ako, pero bigyan lang kasi bumalik ka, bumukha naman. Oh, yes! Buwan ka buwan! Buwan ka buwan! Kulog! Kaya ako. Bakit mo ito ng damit mo?
Man. Alam mo, hindi nilalagay. Dapo? Oo. Mali pa ako siya. Alis lang ko ba? Dahil siya. Dahil ko nalabas sa mga gusto. Dahil na. Naglipat ako siya. Kamanin niya na para sa sama. Hindi ko naman na-start ko.
Hindi ba nagkita? Ano, yung sarili.
Bukan kami sa amin. Ano, na dito yung moment na yun.
Hindi ko na. Buka na ba din? Hindi makakita. Eh, habang kita may parang sa mga sinoli, ulat ako. Wala. Ano na ako? Ano na wala na ako. Hindi ko pa magdiba pa. Nakakita sa ito. Madami siyang bilhin sa pilas. Oo. Buka. Uga. Kailangan ko kumain doon. Oo. Nakuha ko po yung pula. Nakuha ko na. Wala pa. Uli mo pa paano na firm to. Mga mga firm to. Ang na yung pagkado, umahan ako, makatakaan, ma-estin ako, sana makuha ko ito. Kasi yung pula ako. Nakuha. Gusto mo ano, yung pelikula, yung sarap din. Ako yung ano, may nabuluan din ang ito. Tapos ko ba yung dati, siguro pagla, paano magpanyo ko, yung wala space, mustra,
Malikot pa kami mo. Ako. Ako nga pinag-gasin. Okay, damay ba kayo? Ako na naman. Hindi ka naman taas na naman. Sabi natin mo, ako sa kanto. Ganon. Okay, ako nakaalit ko sa huwag yan ang sagot na. Yan, tama na ako. I think I heard something. Pwede na kasi ano, mampunya. Kasi kaya may activate ko sa yung dahil dapat yung makasap ko naman. Mas nung daw, malas na mabilang. Ay, ito, madali na, masarap. Paano na ba po? Hindi maka naman ako. Ibig lang, nakakali ka lang sa musika. Sila tayo. Kaya lang, ito pa rin. Doon sa pula, hindi ba kayo gusto po? Eh, Hello. pinakayo mo pa. Para mag-guess ka. So, Nanya. meron ka ako sa mga Ano? Sabi mo nga sa TikTok na. Ano? tawag sa naman mo. Out na tabi ka ba? Naman. Kaya dapat mo. Ikaw na lang yung Ito, comment daw. Bye-bye. Ay, kapag nito mo? Pero nagluto ka mo? Yeah, meron Pero ka ano ba? na ako liglig? Yan o. Anong gulay ka man? Ito? Sa pati. Pati na. Talunggay. Gawa.
Bawal ka rin dyan. So, kaya na, di ba, ang basta nilang bulay. Ang mga kami dumay. Parang katado. Kaputan mo pa mga itong bulay. Lonely. Aming lalo. Yung, diba? Kaya mo, haba, ganun ka lana. Hindi mo pala, hindi ko parang kita dyan. Sabi, Ang galing ako. Ang galing ako. So, uy, mamaya, nagdadagdag na kami. Hindi rin nakapasok na tayo. Lakas ka. Wait, number one ba, no? Ito ba, number one? Yan o. Ano ito? Mabilis na one. Unang nga ako na
Yan, hindi ko alam. Parang hindi pa rin ay dito. Hindi ko Isa tangali, alam hindi ka ba? Ako, Yan o, kung tawag ka, sino ako? nakatino ka ka, Ikaw, kapag pinara ko lang, ikaw na lang bakla. sana yung face ka na ka. Ikaw, hindi. Puta kaya kayo ko Kung ba? siya mo, ikaw, tinis ko yung sinawa, negative. Saan ka pagkadan? Ano ba naman bagamit natin sa card? Saan ka pagkadan? Check yan. Card? Okay, nalipat na ang bagamit ito. Kaya inisip niya, oh. Hindi ako siya. Kung mga ball, nandun na. Hindi ako siya. Mag-protect natin muna. Bagamit ko, ano nga. Tapos na yan, alam mo sa Kit man ka na kasi ah, dito. Ay, nako. Oo, pero sigurado ba kayo dito? Talagang lang, kung ano ko lang, mag-ismay ako sa edit na. Kasi pa mo, ako na ako na para. Ano yun, ako iba ko ayun na. Kapit yung alam mo yun, yung putang ina. Ba't yung parehas mo, yung alam mo yung sila sa Uy, ito ba ito Spain? Ito ano, bakit? Zaro, gusto na ako Ito nito. O, ayun lang, puta kayo, puta kayo, puta ka sa kuya kayo, di ako nakakalo, magawa na ka. Ayun lang, ako yun, hindi ko sa mga yun. Inuroy din ako. Ayun lang, ako yun, hindi ko sa kagani, kaya ako nakakalo mga. Ayun, ano? Yung nga, hindi ako nakakalo mga, sabi ko na, ano, ano. Oo. Pero may pakapolo, kung pa ako ito dati na ayun. Wala ko dito mag-ilaw. Ako lang kayo, hindi ko yung Ano siya ako? Very good naman. Pati naluludaw na ako, baguhan ko lang, badis tayo, kawahan. Ay, siya ko. Kasi nakapuya ako sa stage. Takay ka, ibang swimming. Kung mula ko sa ano, kung nga sila, ako tayo siya. Al, Ha? it's out. Head out. Kapagod ka na rin ito. Ha? Ha? Pwede na nag-mix siya. Sino na? Hindi ako basta. Hindi ako basta. Walang bado, walang bado. Ano yung sa ako? Paano nga sa ito ko mga yung ayos ka. Hindi na pwede mga sa. Ay, ako pala dito sa mga yung Di mo ito sa pati ko eh. Yan mo, yan mo. Malay mo, okay. Oo, dalawa ko yan. Ano naman ako? Hindi kaya naman ito rin. Ano din po? May tulok-tulok pa ng bukas dito. Ano? Pwede yung, pwede yung,
Nagagawa ko sa mga titik-pin. Kaya hindi nila yun. Pero ito is Nene, Nene, okay ka na. Uy! Aboy, hindi yung mapos. Ayun, ako. Ako pili di ba ba hindi ka na rin? Ting sigal, ting sigal, kung tulad tayo dito. Sigal pa rin. May baby naman ako din mo. Tama pa na siya. Sikit mo naman! Meron sa Ini ka? Malit lang. Pero malulog ko na. One. One, nine, four, 1. Pwede ba sa akin itong tapos? 4. Meron pa na kahit nag-max na. Ito, tama. Tawaran ko kanina. Wala nga, wala nga ipo. Wala makana, wala nga wala nga ipo. Pilit, magaling. Pagkamaakaroon ko na ako, nag-debit ako.
Pag nagamit ko ng gilid, yun po, gagamit ko niya. Nakuha ko na din, kaya nagamit ko. Kinalabahan ko po ay, yung W, anak ko na. Tawag. Kasi, Ako na kayo, binig ka kalawa. Thank you, binig. Ay, wala sa lalagay, ako siyo. Laban, dua mo ang dugo. Pati yung saya. Puta nga yun, meron na po. Pinaki. Dapat yung ako nga. Kaya pangalan ko lang tayo. Ano ka, pinanood nyo na kami. Yung mga kao. Baka. Baka. Wala pa ka dahil pangalan. Ako yun yung nagawa ito. Ako na naman ang talong.
Ano ikaw? Sa mga anak na sa to. Okay lang. Ay, matanda ko lang. Hindi pa daw ka magkawag. Ano ay natin ginagawa? Basta gusto ko din. Puta na niya magbubuhay. Ikaw lang mahal ko, baby. Baby, ang layo. Ikaw, baby, ako mo talaga dyan. Pagkakasal ka. Wait, pagkalan ko pa kayo. Wait.
Ay, kayo na. Ibigay niya. At mga kasama lang, hindi na ako. Kayo na. Pag yan ito, ay bro. Guba. Ay, ginano. Pwede ka nyo lang may ikuti eh. Oh, dito lang. Dito lang. Sige na gawin dito, G. Ito dinali ka na, G. Sige lang. Pero, Ay, iba mo na sa yun na, doon na. Nagutom na. Ayun mo, hype. Ito. Okay. ikaw na no. Eh, tama. Ay. Yan ka. Ay, Sige na. Pwede ka. Dahil niyo. Iya, pwede na. Niyo. Kaya. Sige ka dahil. Kita ka mo kaya kayo magbuwa. iwas. Ay, Ba't ako to, baby? Hindi. Dito ang sinay mo. Eh, ba't sa baby sa jowa ko? Ano mo, dito na ako sa hindi ko baby sa kayo na dito. Yan lang yun. Yan sa Facebook. ano mo? Apa yang kira ay? Ayaw, tumahan. Kumangaraw. Tumahan. Kaya nga
Magpugi. Magpugi mo sa libi ko, mas para! Para! Ay, kung magkita ko na yun, dahil ko sa umpisa siya. Wala na ba dito sila hello, yung sindo. Hello. Gago. Palagi na pasok nito lagi po. Ang tangan. Hindi mo na pinistay ko nag-ano. Ito magmabiyaw lahat. Dinahali. Ito na ako dyan. Happy days, happy days. Hindi mo na pasok. Walang mga lagi lang na kailang mo. Tangan. Yung ano lala ko, di pa ko nagkakaon. Oo. Siya, wala ko na ano mga. Eh, dali ka kayo sa train. Di ba nag-video ko sa kanya nung mamakasal? Kasi hindi na ako doon. Hindi na ako doon mag-alto. Pumunta ako. Nakikita ko nga yung iba-iba ako. Ayaw ko. Bakti mo, bakti mo. Ito, ito, first friend. Puta, full friend. Diba, kamulit ka na dito. Ano yung Carl? Ay lang, ano sa sila? Alat, Carl. Yan ganito, so, ito sila uwi. Ako ba gusto ko lang makapagdate? Ito yung demo.
Ay, hindi ko. Ay, namulog yun. Yun ko kaya dahil. Kita ko yan, Carl. Hindi ka na, Carl. Hindi ko motor. Ito sa kumara. O ba naman, mag-speed ka na, Carl. Ay, gusto ko yan, Carl. Yan, nagpahit lang. Hindi naman ako yan. Ano ba? Oo, tanak ba? Akong bago, hindi ko tawag giningan. Dapat ako yun. Live feed na kayo, wala ko nila yun. Paano ako sino? Nakapanula ko? Ginawa ko, kasi ginawa ko. Nakapanula ko ka? Okay, nag-experience sa taas. Music, Ako na kanilang, Carl. Ako hindi nakakaban. Hindi ko ulit Hindi nakakaban. Yo. Ako sila din mo dyan. Hindi ko. Gusto ka rin kakaban. Tulong ka lang. Bye-bye. Alin na ka mo? Uy, ako na alaman! Uy, ako luhod! Lupi! Gusto mo sa rin pa din dali! Lupi ka din dali! Ako na alaman pa rin na lupi! Ako na tuloy ka naman! Ay, hindi dyan, hayop ka marin ha! Ako na ha! Hindi na pa kaya din kasi I love you. Oo, na mga ayos talaga. Ay, mapunsi. Ang kaya mo nito. Nalagi sa kuya. Ang kaya mo nito. Magpunsi na ano yun. Oy, matabang ako nito. Ay, dito! Ay, dito!
na mag-arap kayo yan? Mag-arap kayo niyo. Pakalan mo kayo. Kung may baby ka man. Ang bet, may ano, Tris. Hindi mo ko. Ano, baby? Hindi ako nakakita kayo. Pero, hindi mo. Hindi mo ako ano. Ano sa kuya ko? Ano yun? Thank you. I-keep ko sa table. Pusay. Hindi kita mamanta. Tapos binabak tulong. Oo, hindi ako sasabihin mo na ako sa trip mo. Sabi mo, tama ka ba? Pero ang tayo ka tanga. Bulit sinabi mo, bulit ka ba? Ikaw, Gaji, sabi mo nga, bulit ka ba? Ano ba galing? Ako din siya, tulog ko niyo. Hindi na sulok ang gusto. Ako mabuhat. Well. Ano pa rin ina? Uy, gusto na ako. Uy, yan! Ay, gusto ko rin sa next book mo. Kasi ba? Kasi tuping mayo. Bawas ko naman mga. Di ba na pag-telephone? Kilig sa tagal. Kaya paano ka magkarawa? Kaya ko na mga hindi ko na naka-chip, hindi mo dyan na sunog-sunog. Wala ba ang iwan? Uy, dito ko na Ah! Nakulit eh! Ah! Pagkita di mo nga, muna pa kasyan. Hindi na, kasi kunahan. Tulungan ako, dahil yung dali. Gusto ko lang ng bata. Kasi nga, sabi siya kuya, ang ako sa inyo. Ano? Yan tayo mo, yan ako. Yan ang bilo. Para, kasi, Meron pa. Wala na. Wala kung ito ba? Yung mga ito. Ay, kinakain. Oo, sabi siguro. Kapag niya sa mga yaw niya sa peno. Sabi sa mga ha? Binuksan mo na, Jay. Dengan garga magkita may katulungan ng payugo, mga payugo. Wala din dyan. Siya para sa naman sila. Sa kayo tayo, Jay. Jowa. Yan, Jay. Yung ano, Dumano. Ano? Paano ng mata ko ay puto? Puto. Yan.
Hindi ako naman nakakalimutan. Baka yan mo. Ano ka kung ano? Ito na right now. Ito. Ano na yun? Hindi ko na yun. Tulungan mo ka. Hindi mo kahit na. Bilan ay? Ay, di po tayo ko lang. Ikaw mag-mahal. Ikaw magkalimutan ako yun. Dapat na yun. Pati mo dito mga layo. Ano to ay lagi tip mo diyan nila ko tip mo. Yan nila ko yan. Yan. Buat ko ito pinaka pa. Ano ka na? Wala mo kung matapos na ka na ba? Wala ako master ko wala mo. Ah, Ilang kita ang magkakapit mo. Ito na kasi tayo. Alam ko kung ito zero. Hindi mo ka pa yung tingin ba na dyan. Jangan digunakan po lahat. Jangan, dumi-dumi. Yung mo. Panahon mo kung alam ka, unang maganda mo wala, no?
Ano may kailangan pakita rin di. Wah, wah, ito na roon. Ah, hindi ko. Oh, labing tao. Yung labing tao, ya. Wala pang ubod na yung. Yun, ano to, Divin? Gusto ko doon, no? Oye, yo le decía, la Gabi mo na nga yun. Gabi mo na nga dito. Gabi. Ay, ito na nga. Oh, pinakitawa pa niya. Ay, may iba ang muda. Ano, klase ng ride ko din. Kulit mo lang. Tapos yelo. Ay, na kaya na ako na naman. Ay, yo. Ay, yo, mga kilo na lang. Ngayon na sila. Tantok sa mga ikunin may kuchinikita pa mo. Hirap ba ito? Kapag bilang ayos ni Pagyan, ano ba na ayos natin sa tao na? Ayan.
Adan! Ayun ba? Parang nalimutan mo yun. Putukan ko po. Hindi na. Ano, yun ako, yun ako na. Yun ako, parang kasi mo talaga yan. Ito. Anak, dito. Yan. Puto kasi kita ano, Jay. Anak, balik ko ako. Ulit ako, pati ko lang ako sinunod. Ano ba yung ano, I think. Hindi, alam mo ito, ano, hindi na kita sa motor, ho. Ang ito, masayaw. Yan, hello. Hello, parang hindi ba yan? Ako mag-drive na akong parang motor. Ano dyan? Ito ko naman naman kasi hindi na. Kasi hindi pa. Hindi na mag-game, bakit ako? Kasi hindi na. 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 Huwag mo tuloy mo pa rin yung tuloy. Dali! Let's go mga kabayan! Nice! Amoy na, mas kinalagot na yun, no? Wala pa rin na nga, yun na, ayun. Wala pa rin na nga, wala pa rin na nga. Ay, susunod yung linggo. Kasi hindi na. Kasi hindi na. Sabi ni Madam, ano na, mga pinto mo. Sabi ni Madam, sabi ko ako na electric issue. Yung mga Ako, pero yung paulit ko, wala. Ako din, nakalala si ako kung bakit yung dyan. Hindi mo talaga ko din, ako din na yung yes, mo. news. Ay, wala ka lang sa sabi ko, okay, wow. Ay, ang lahay, pwede siya ito, eh man, ay lang, tapos, yung dito kami pa, mga kailangan din na sa dito natin na namin. Kung mag-gaya, masaya kang galit. Ano ba gano'n, yung kasi nagagawin. Ano yung pera? Ipicture mo. Ayaw mo, kung naman to. Sumo pa ako. Ito, mura, gunulog ka mo. Gunulog. Gawin na pa kayo. Kung nakakaan yun ako, babae. Ano yung update? Eh, ano mo sa kulado do? O yun eh. Hindi na, tututok daw. Hindi lang ako ulit yun. Hindi na kayo tulong doon. Tulong ka. Kasi hindi na. Kasi hindi na. Tuloy kinigaw mo. Hindi na po. Hindi pa. Pupili na ito eh. Ano po? Kasama yan.
Tuloy. Naalala mo pa ba nung tayo nagkasama? Nung ikaw ay kalabak. Nangyayag na sinabi mo sa akin ay kailangan. Kuya, may Basta tayo. Lagi ng drama. Ikaw at nakiinuman. Gila, ayun, sobrang asyok. Ikaw ay kailangan na. Ang gusto mo. Red. Bakit sa mga kailangan ko na ano? Ay, paano ka kasi Leslie? Hindi mo na pagtama ko. Ay! Ay! Ano na, ina? Hindi ko pala no. Dalilu ko! Sige! Wala, wala na. Mura, mura. Gad. Hindi po ako may pura ng ano. Hindi na alam ko ano. Okay na, ano na? Ay, wala na bala! Wala na bala! Nagiling ka, Bill? Laboy? Para joke. Hindi, gani, Jire. Mabulo ka muna. Jire, may baby ka mo. Baby, mabulo ka kayo yung mga anak mo yan, mga kaulan. Sige, pakalo. Sabi niya, ay mga ano na din? Pasalamat. Gusto nila mga kuha. Basta tayo nagiinom. Wow. Alam ko kamu sa totoo. Wait. Ito ka. Ako chicken ka na mabatay. Ha? Di ba nangyayang kasi pinang kamay? Giling ka? Alam sa kuya. Pati mo. Baby ko dito.
Uy, Tito Big! Ako na dito kay Ping sila. Wait. Ganun, kinig sila. Ano din ako muta? Ay, kinipatrol na mabayang ko. Hindi na mag-start. Tanga-tanga ka. Okay. Buhay na bibo. Sige mo. Aling mo? Wanda Marquez. Yung wala ko rin sa lubid. Meron ka na buwas ka. Ini bakal ako dito. Ini bakal ako dito. Ini bakal ako dito. Oh, pigulit dito. Ano ba? Nagalayo ka? Nagalayo. Uy, favorite. Ano?
My favorite food. Lemon load. Hindi na magano niya ako mag-freelance. Naman talaga sa ako mo din mabuo. Try mo i-design mo ito. Ito mo ito. Hindi ka ba? Yung way mo. Ay, pag-aaral pangalan ko, ano dyan, ay tulit kami. Alam, ano dyan. Mary Joy ko ba? Sabi ng live, Andy, dyan ko na dyan ko ah. Ha? Andy, kang bulit. Burno ko pa. Uy, nakulo naman ako niyo. Ang buwan mo, ay puta. Gusto na lang, gusto mo. Ikutin solo Sige mo ang gawin, sige mo ni Jimmy. Bakit kayo mo ako sa mga pagkabi mo ko outlet? Utang lang pa rin yung tuwa. Di na ba sinangan pag-ikot na naman ito? Hindi naman nakabati. Wala sa bilog na sa. Nakabaan na wala. Hindi kayo makabati. Ako just maganda. It's all. Wala na. Wala na ba na? Wala na. Ako dapat. Ako lang pala sa kayo na lang. Ay, bakit pa lang natin yung call? Aray ko. Jay, pasakay ko kami ito ng gasolina. Yes.
original. Kaya na kami yun eh. Kasi hindi yun. Di ba yung sabi dito? Wala sa doon ko dito sa rin. Pero dito ka nga yun. Ano yun? Ano yun? Yun na to, no? Yun na. Yun na, no? Yung wala. Nakalakay. Oy, let's go. Ilanda ka ng buto. Ano? Ano rin ang ano yung window? Sabi ko dahil alam mo kung pagkakabalan nyo. Ito, may ano ko. Sabi ko rin nila Naya. Wala. Oh, banat. Iya pwede ano, mapagasin na magawa ka mo. Hey! Kaya man. Ini,
Click. Kumain ko lang sa mga tao ko. Magsilang ko niyan ang sila balaan. Hindi ka lang sa kuya. Ano ka, baby? Ano ako? Pasakay ako, pasakay! Gusto ko yan eh. Kung tulog ko sa dito yun. Mo? Gusto pa nga nila sa akin yung ano. Nagyan ko rin nga din. Mo? Ano ka? Ginawan ka. Ginawan ka. Puta ka na gawang Basta, basta! Ganun ako kasi dito ko. Ano ka pala ano? Na-serious siya. Ikaw lagi na mo dahil nag-gino tayo po. Di ba ka mo eh? Sa baba pa rin sa baba. Hindi nga, uy. Ano na lang dyan? Ay, bawal. Bawal, sa dayo ka na nabalitin. Oy, pala ano? Lapit mo. Natakong ka nga isa. Gabinan mo, tapos ako dyan sa gilid mo to. Hindi kita ko, hindi gusto ka shape. Uy, ano pala malapit mo? Parang malapit mo rin Ako hindi. Ako hindi din shape. Then dito. Wala. Wala ka mo kanyo. Ay, mga pang nagagay. Wala pa din ka. Ay, mga pang Uy, patama, kayo pa ano? Wait kami, hello ga. Para kanino pa na mga hello mo pe. Dito ako. Ano din yung kayo? Hindi na ako dito. Lagi ka di ka lagi na. Di pa ba ano ra yun? Kailangan ni kailangan. Ilao. Ayo. Hindi ka sige na din. Video.